Good morning, Philippines! So guys, yung ano ko, try on haul ko. Yay! 16 bucks. Maganda yung ano niya, quality kasi stretchable siya, and then also high-waisted siya dito. Anyway, so maganda talaga siya guys, as in fit na fit siya sa akin. Ito yung pinakauna kong try on haul, I think. Galing Costco, galing Walmart. So yun. Okay siya, 'di ba? I-try natin yung wala lang siyang packet. Wala siyang kapakit-packet 'yon. So okay naman siya. So ito siya guys. Ang ganda guys. As in, gustong-gusto ko siya. Grabe. Okay din yung fit niya. Hindi niya maano kasi itim. Pero okay yung ano niya. As in, gustong-gusto ko na hindi na ako magputol dito. As in, ito yung gusto ko. Ay, meron silang ibang color. Gusto ko kunin. Next time punta tayo sa Walmart. Sana meron pang ganito. Kasi meron silang burgundy. Ganito siya. Ito yung style ng isa ng color. Ito yung style niya. Pero may burgundy, puti, itim. Ganon. Ito tatlong color din. Gray, puti, at black. Doon is burgundy, white, and gray. Ito guys, iyak ng iyak. Ito oh, hindi makapaghintay sa dinner niya. Ha? Hindi makapaghintay si Boy Boy? Lil Bug. It's windy outside, Lil Boy. Yeah, it's windy. It's windy. It's nice outside. And nag-update ako sa laptop ko kasi hindi ko siya in-update. Ang nangyari guys, kanina ang screen, may maraming color yung malabas. So na okay siya, pero may nakikita pa akong mga color na dot ba, yung mga ano-ano. So sabi ko, ano ko nga to, i-update ko. Tignan natin kung anong mangyayari later on after updating this laptop. Hopefully, hindi siya masisira, guys. Kasi, my God, hindi ko na alam kung saan ako mag-edit. And then, magluluto din tayo ng malunggay. Hala, meron pa ba akong malunggay? Parang wala na ata. Magluluto din ako ng ampalaya. Yun. Luto des, hugasan natin si ampalaya, and then magbatil tayo ng itlog. You eat your thing. That was very fast, Rox. Kumain si Roxy ng dinner niya. So, yung price is bones kapag kinain. Si Misty, ayaw talagang kumain. Kumain si Misty, kanang pag maghintay siya ba, yun yung style niya. Maghintay siya. Baka mabigyan siya ng treats. Hindi ako ganun. Kasi hindi yan matuto talaga. Si Misty guys, kahit noon pa guys, may pagka-scammer yan. Alam nyo, yung nagkukuha kami ng aso para kay biyanan. Alam nyo yung ginawa ni Misty, maliit pa, 6 weeks. 6 weeks si Misty yun. Maliit talaga. Silang dalawa, pareha sila 6 weeks. And, yung nangyari, ano siya, lang lakas. Si Roxy, ganyan si Roxy. Grabe yung kiat ni Roxy sa maliit pa siya. So, si Roxy may kapatid yan. Sabi pa nila si Misty at saka si Roxy kapatid. Hindi ako naniniwala. Pero yun sabi ng sabi nila magkapatid daw. Pero si Roxy may kapatid. Yung color naman ng isa is brown, black, white. Nagka-mix-mix ba? May pagka-brown, may pagka-black. Ganon-ganon. Maganda din yun. Si Roxy yung natipuhan ko kasi si Roxy sobrang playful. Yung parang bye-bye ba? Ganon-ganon si Roxy. So yun natipuhan ko siya na siya yung napili ko. Well, actually, isa lang sana yung asong bibilhin namin. Kaso, kukunin namin, binayaran mo siya, diba? Kasi may mga tambal, mga injection pa gagawin. So, nagustuhan ko siya. Pero yung plano namin, isa yung kukunin namin, isang aso para kay biyanan. Kasi kakamamatay lang ng aso ni biyanan. So, gusto namin masaya si biyanan. So si biyanan, itong si biyanan, ganito yun. Nagustuhan din niya si Roxy. Pero, itong si Misty, kinuha galing sa cage ba? Sa cage ng puppy. Kinuha si Misty. Si Misty, luyat-luyat si Misty, luyat. Yung, ayaw, parang may sakit ba? Parang may karamdaman. May karamdaman siya.
So, ganyan yung ginawa niya. So, naawa si Bianan. At saka gusto niya si Roxy kasi, ano din, yung playful. Sabi ko, wag na, magkuha ng isa lang. Isa lang yung kukunin natin. Hindi ko kaya yung dalawa kasi ako yung magbatay. So, sabi ni Tami, okay, isa na lang, isa. Itong si Roxy, guys, sinawakan ko. Sobrang playful. Sobrang nakakatawa. Sobrang cute, guys. As in, ito yung pinaka-ano, sobrang cute. Yung mukha niya, yung maliit pa siya, para wala siyang ilong. Yung parang mukha niya is flat na sobrang ang mata. In chikwakang ba, nalibang nagtikangkang. So, yun, cute talaga, guys. Isa lang, pero si Bianan, gusto niya. Ayaw niya, gusto niya. Pero si Misty, sabi ko, ano ba talagang kunin mo? Sabi ko, ito na lang si Roxy. Sabi ko, si Roxy, ito na lang kunin mo, ma'am. Sabi ko, inaano talaga, hinawakan ko si Roxy. Pinahawak ko sa kanya. Pero doon siya naawa kay Misty. Kasi si Misty, walang lakas. Parang lonely ba? Parang sobrang sad talaga ni Misty, guys. Sobrang sad. So, pero sabi ni Tami, parang nakita ni Tami, nagustuhan ko sila. Nagustuhan ko si Roxy as in. Parang nagustuhan rin ni Tami kasi sobrang cute ni Roxy, guys. As in, i-flash ko dito yung mukha ni Roxy nung maliit pa siya. So, to make a story short, tinanong ni Tami yung mga tao dun kung okay lang ba mag-adapt dalawang puppy. Pero pinayagan man kami. So, yun, naging dalawa sila. Dapat si Misty lang. Or si Misty lang talaga yung makuha kasi ano, yun yung gusto ni Bianan. Pero nagustuhan namin si Roxy dalawa. Pati si Tami nagustuhan. So, ito yung story ni Misty, bakit scammer. So, ito si Misty, walang lakas. Sinawakan si Bianan yung naghawa kay Misty. Wala talagang lakas, guys. As in, guys, nag-alala kami. Baka ano, na pagdating sa bahay, guys. Pagdating sa bahay, paglagay sa floor, pagdating namin dun sa bahay ni Bianan, nilagay namin sila sa floor. Itong si Misty, nagtawanan kaming tatlo. Ako, si Bianan, si Tami. Sabi ko, scammer ka, ha? You scam. Asan? You scam? In-scam nila kami, ni Misty kaming tatlo. Sus, ang saya ni Misty, guys. Sa ladagan, takbo ilalim sa lamesa, doon sa living room, sa kitchen, takbo siya. Ang saya, guys. Tawa kami ng tawa kasi sabi ko, hala, itong aso ba? Nagpakilo, ko sa Bisaya pa, nagpakaaron ingno, nagpakilo, oy, para, adapon. Kalupa talaga. So, kaya hanggang ngayon, guys, may pagkaganon si Misty. Yung personality niya, guys, may pagka-scammer. Alam nyo ba, dahil sabi kong scammer kasi bigyan mo yan ng pagkain, magtatago. Gutom yan, ha, gutom. Kasi magpa-feeling ba na ano siya, ayaw niyang kumain para bigyan ng ano, table food or snacks or bones, ganun. Pero sabi ko, nasanay na ako, ganito talaga to si Misty. Parang hindi na yan magbabago, yun yung personality niya. Ayaw din yung makipaglaro. May time lang talaga na makipaglaro si Misty, guys, kapag yung gustong-gusto niya, yung time niya, yun. And kapag si Roxy naglalaro at sika nagagalit na ako kasi hindi si Roxy nakikinig, si Misty din tumutulong sa akin. Pinagsabihan niya si Roxy. Pagsabihan niya si Roxy, na stop din si Roxy. Makikinig siya sa sister niya. Ganun. Natatawa. Mga aso, guys, ba? Kapag makasama mo talaga sila, guys, yung mga personality nila ba or mga ginagawa nila, naintindihan ko yung mga ginagawa nila, yung mga style nila, bulok. Natawa ako. Yun si Misty, guys. Kaya scammer yung tawag ko sa kanya. Kaya kapag hindi niya kakainin yung pagkain niya, ilagay ko sa taas para malaman niya talaga na wala. Kasi kapag hindi ko ilagay sa counter yung pagkain niya, hindi niya kinain agad-agad. Mag-ano siya, hindi ako kakain kasi kapag magutom ako, mayroon akong pagkain sa floor. Ganun. So, kaya ilagay ko siya para malaman talaga niya na hindi ako dito nagbibiro, ha. Ang gagawin ko dito is, lagyan ko siya ng asin, kumut-kumutin. So, yun yung gagawin ko sa kapag mayroon akong ampalaya. Para mawala yung talagang asin. Pero gusto ko, guys, may asin pa yan, guys. So, and then, hugasan natin mamaya. Gusto ko lang mawala yung tubig niya, yung asim niya. Naglagay na ako dito ng onion, garlic, and then, isusunod na natin si ampalaya, guys.
Nagtanaw ko kang nanonood lang ako sa vlog ni Inday Kabkab. Hindi ko talaga ma-open guys, as in sealed na sealed. Ito yung ano, nanonood lang ako kay Inday Kabkab. Ito yung papaya at tsara. Hindi ko ma-open. Ganito yung ano ni Bianan kapag gusto niya i-open. Tingnan natin be. Oh, there you go. Na-open na siya. Tignan natin, guys. Refrigerated after opening. And it says easy open. It's not easy open cup. It's hard, actually. Tignan natin kung magustuhan ba natin itong atsara na to. Kuha tayo ng... Kalimutan ko na yan. Tagal na kasi hindi na ako nakakain ng ano, atsara. Hindi na siya crunchy. Yung naalala ko is sobrang crunchy na crunchy siya. Okay naman siya. Kaso hindi siya crunchy. Sarap ng ano ko. Tawag nito. Ampalayot. May nag-comment ba? Sobrang mean na comment. As in mean na mean talaga. Yung comment na sobrang mean sa buong sa pag-YouTube ko. Hindi naman sobrang tagal. Pero, hindi pa man matagal pero yun yung pinaka-mean na comment talaga na natanggap ko sa buong buhay ko. Yun yung sinabihan ako na uwi daw ako sa Pilipinas. Taga Texas siya. Hi, hoy, ikaw nanonood ka. Kilala mo sarili mo at alam ko kung sino ka. Nakikinig. Sabi pa niya, taga Texas daw siya. Alam nyo, una, sabi niya, baog, uwi daw ako sa mountain. Kasi baog. Daw ako, wala akong anak. Palagi niya akong tinatawag na kahit ano-ano. Baog, mountain girl, gano'n. Alam mo ba kung yung buong storya? Kung bakit hindi kami nagkaanak? Diba? So, sinabihan ko siya na, sana, yung pambubuli, kasi marami pa siyang sinasabi, yung pambubuli niya sa akin, hindi mangyari sa anak niya. Kasi, hindi yan maranasan ng anak niya. Sana, hindi talaga. At sana, hindi nagmana yung anak niya. Sabi kasi niya, may anak daw siya, taga Texas, at saka the same daw siya sa akin kasi yung asawa daw niya, may katandaan na daw. Sinasabi pa talaga niya sa akin, good luck sa'yo. Tinatawag muna ako ng baog. Ano pa bang malala doon? Ano pang gusto mong sabihin? Good luck sa buhay mo. Sana naman, okay yung kalagayan mo dyan. Sana naman, okay ka talaga dyan. Kung may hinanakit ka sa mundo, i-share mo lang. Kasi grabe ka magsalita eh. Parang may parang may kakaiba ka na nararanasan dyan. Na hindi ka masaya. Ang sarap ng ano ko guys. Ng ampalaya ko. Kahit hindi siya crunchy, okay naman. Hindi na ako nagluto ng rice. Kasi meron naman akong rice dito, pero sa tingin ko kasi meron ito sa sarili ko, hindi ito kailangan ko ng marami, pero hindi ako nagluto for the reason na ang rason hindi ako makakain ng marami kasi makakain talaga ako ng marami kapag magluluto ako ng rice. Masarap yung atsara guys. Ang sarap ng ano, ampalaya. Sensya na guys, kain talaga ako guys. Matagal akong... Mahal lang yung ampalaya nila. Yung doon sa ano, Asian store. $4 per pound. Mahal. Namahalan ako. But anyway guys, i-end ko na tong vlog. Maghilamos lang ako. And then, mag-mask. And nanonood din ako ng... ano yun? Yung Steve Harvey ba? The Price is Right. Hindi siya. Family Feud. Nanonood ako ng Family Feud. Kaya yun. Anyway guys, I will see you guys in my next one. Thank you guys so much for watching. Bye! Good night guys.